sa Afrika. Nalilutan, di ba nisan, ledet na paas ni Rerantan. Yung funa le maswan, siya mamiratan, yata pa na le patungan maray. Di ba ni stress na laluwatan, sangay lagi masay netontan. Kung fakta na mafida, chika tiyan na nanansaran zara. Ni sila wabu, ni sila waban, ni sila tuwap, na sila pangkatu. Ang man, ni si Farid, ang man, ni si Farid, ang man, ni si Pabate sa marang mas. Natiranas niya, di verena na matesalan. Uus na infamul, ifanib, ifantar de macay no se fuga niya santif, kaya matinampat pagtugsuan. Nulutugan na tayo, yan ang iyak sa niya, tinanara ito tan. Isaran niya na yung matsin sa kanayari.